So for today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano gamitin ang CamScanner. Ito pa isang mobile application kung saan pwede kang mag-scan any of these documents like passport, birth certificates, IDs, and documents from office ay pwede din. Accessible din ito, no? Lalong-lalo na sa mga estudyante dyan na para panay ang photocopy sa mga books nila. So, anytime, anywhere, kahit walang printer scanner, pwedeng kang mag-scan gamit lang ang mobile phone mo. So, paano po ba natin gamitin si CamScanner? Unang-una po, kailangan po naka-install po kayo. So, punta po kayo sa Play Store. So, hindi pa nakapag-install, nakapag-download, search nyo lang po yung CamScanner na Word. Then, kikita nyo po yung image dyan. Yan, already installed na po ako. So, open na lang po natin. After open, discard po muna natin to. Okay. Nakikita nyo po, may mga sample po ako dito ng certificate, book, and isang application letter. So, may mga option po dyan, ID photo, documents, ID card. So, click nyo lang po yung word na docs, at saka itapat nyo po yung object na gusto nyo i-scan. So, itong sample po natin, book. Click nyo lang po yung maliit na camera. And after that, automatic na po yung magka-crop. So, si CamScanner na po yung magka-crop. So, click nyo lang po yung rotate. So, may mga portion po dyan na hindi nakukuha. So, kayo na lang po mag-adjust. Adjust nyo siya. So, kung okay na po kayo dyan, click nyo lang yung next. Then, yan. Automatic crop na siya. Then, na-enhance din yung image niya. Sa nakikita nyo po, may mga option po dyan. May original, lighten, multicolor, gray mode, and black and white. So, click nyo lang any of this option. Yan, black and white. Click nyo lang kung saan nyo po gusto. Then after choose, pwede nyo siyang i-save. So, pinili ko si Magic Color. Click po natin yung save. Yan. Save na po siya sa folder. Then, set po tayo ng another example. So, meron tayong application letter dito. Try po natin to. So, same process pa din. Tapat nyo po yung camera sa object na gusto nyo i-scan. Then, click the camera. Automatic crop. Click nyo lang yung next. Then, yan. Automatic enhance image. Choose nyo lang po yung gusto nyo na color. Either black and white, magic color, original, pwede. Click nyo lang po. Then, click save. Kung okay na po kayo sa color na gusto nyo. So, napaka-simple lang po, di ba? So, pwede nyo ito gamitin sa school, sa office nyo, na hindi na kailangan pang gumamit ng printer. So, the last one,
try po natin itong certificate. So, nakikita nyo colored po siya, di ba? So, pwede po yan. Pwede po ang colored sa CamScanner. Same process, click the camera. Automatic track niyan po siya. Then, click the next. Yan. Meron siyang black and white. Kung ayaw din nyo ng black and white, pwede din siya colored. Click nyo lang po. Then, after choosing, pwede nyo siya i-save. Yan. Tapos na po tayo. So, select all para ma-save po natin siya sa gallery. So, click po natin itong tatlo, then click save. Yan. Click nyo po yung save to gallery para ma-retrieve po natin yung files. So, after save to gallery, check po natin sa photo. Yan. Nakikita nyo po, may mga sample po ako dyan ng mga ID pictures. So, yan na po yung nascan natin kanina. Certificate, book, o diba po? Napakadali lang. So, install nyo na po, mag-download na po kayo.